Maayong gabi sa tanan tong mga suking tipaminaw dinhi sa Radyo Kaimsog. Ako di kini ang inyong galas kanginan si General Tudlas. Itong bagong time slot karon dinhi sa tambag sa paglamdag programa. Ug karong gabi una akong i-cover kaninyo ang preskong panghitabo sa kaganinang buntag nga usa ka HIV and AIDS orientation nga nahitabo sa City of Mualboal campus. Ug magapaminaw kitag mga interview gikan sa mga team sa Channels of Hope nga nag-advocate sa HIV and AIDS nga issue sa ato ang katilingban. Ug ang mga mahinabi ang mga key persons nga involved sa pag-orient nining about sa HIV and AIDS. So atong paminawan ang kining interview may tungod sa HIV and AIDS. Og before sa interview minaw sa kitag reflection o Bible reflection gikan sa usa ka pastor nga si Pastor Neomel Dime sa Holy One Resurrected Christ Church sa Mualboal. O gato sa paminawon musunod ang mga interviews nga nag-advocate kauban ining Channels of Hope team o ubos sa sponsorship sa World Vision Development Foundation o tanan pang mga kawani sa Department of Education o diri sa CTU o atong paminawon. Para mahimong malampuson o madaugon ang atong adlaw, okay? Siyempre dapat mag-start ka sa pulong sa Ginoo. Because I believe that if there is a word na madungog nato, it will give an inspiration sa atong tanan. Okay? Ako nga i-acknowledge ang mga listeners sa Radio Kahimsog sa DYNE 97.5 FM sa programa ni Kuya Jay, ang tambag sa paglamdag. Okay? So salamat sa Ginoo sa gihatag niyong panahon para kanato to hear the word of God in connection sa atong programa karon, okay, about sa Channels of Hope, okay, ang HIV and AIDS. And I will read the word of God in the book of Matthew chapter 5 verse 13 to 16. O kani ang giingon sa pulong sa Ginoo, "You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. You are the light of the world. A city on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven." Okay? That is the word of the Lord Jesus Christ from the book of Matthew, chapter 5, verse 13 to 16. Okay? And that verse tells about us that we have a calling. Ingnan nimo imong katapat, duna kay calling. Sige, ingnan nimo ang imong neighbor, imong katapat, imong ka-seatmate, ingnan nimo duna kay calling. Wala kay calling. Right. Amo ban, wala mo participate. Ingnan nimo ang imong katapat, duna kay calling. Kay calling. Saan yung calling? Okay? Our calling is to become salt and light. Ingnan nimo imong katapat, ang imong calling to become salt and light. Salt and light. Sige, kusga, kana makamata siya. Ingnan nimo ang imong calling, salt and light. That is the calling that God gave to us in this earth, to become salt and light. Okay? Kabalo naman ta kung unsay salt, asin. Kabalo naman ta kung unsay light, kahayag. Okay? So, kaning calling ay gihatag sa Ginoo, okay, sa iyahang mga gitun-an sa mga listener niya. And I believe even now sa atong tanan, this is the calling of the Lord Jesus Christ for us. Okay? When we talk about salt, okay,
salt that you can think of? Ano may mga characteristic ng salt? Ha? Alat. Na ay niingon na sweet ko no. Parat. Okay? Ano may characteristic sa salt? Ha? Parat? Ano pa? Ha? Ano sa'y gamit sa salt? Palami sa sudan? Ano pa? Diba? Preserve? To preserve? Diba? Okay? So, when you talk about kanang light, ano sa may characteristic sa light na inyong mahinumduman o mahuna-hunaan? Sa light? Kahayag? Ano sa pa? Suga? Okay? Siyempre, pag kahayag, kung naay kahayag, mupli o muhawa ang kangit-ngit, right? Okay? So that is the characteristic of salt and light. Okay? And I want to tell you that this characteristic is naay connection sa atong pagkabuhaton karon in connection of HIV and AIDS. Okay? When we talk about salt, salt gives to preserve. And ingon diha to preserve, it is involvement in prevention programs. Meaning, dapat ma-involve ta as a salt, okay? Sa isang klase ng programa na kung saan ma-preserve yun ang kinabuhi sa usa ka tao. Because you know, brothers and sisters, okay, ang Diyos, okay, na ay plano sa atong kinabuhi. Wala sa plano sa Diyos na kita ay mahimong dautan, dili mag-success, kung dili mahimutang madaugon o malampuson. Okay? So that's why we need to become salt. Kana ang calling sa ato. Dapat salt yun ta. Okay? At sumunod, makita nato diha, it involvement in antiretroviral therapy, which is prevention. Kunya, may isgutan nato anang ART o ARV, no? In connection sa HIV and AIDS. And kani siya ay isang klase ng medicine that will give a long life o sumpayan pa ang kinabuhi sa usa ka tao. So kung hisgutan nato ang salt, kaniyang gustong ipakita sa Ginoong Jesucristo para kanato na dapat kita mahimong makapreserve sa atong komunidad. Okay? Sumunod natong characteristics na makita diha is ang salt is pang flavor, taste, para lami ang sudan. Okay? Kaya nakikita sa ato kung unsay kahulugan sa kinabuhi. Because we understand that we are salt of this earth. Okay? At sa pas makita nato diha na when we talk about flavors, shared message of hope and reconciliation. Mahimo na kita ay mahimong way of reconciliation. Maibalik sila diha sa Ginoo. Diba nindot og lami paminaon na ikaw ay gamiton para sa uban. Okay? Labili lang para sa imong kaugalingon, but also for the others. Labi na kani mga tao na naadjud sila aning gibati. Okay? Na makita nila that there are people that concern for them. Okay? At sila yung mga tao na flavor, asin, nagpalami sa ilahang kinabuhi. Okay? Sumunod, when we talk about the characteristic of salt, it cleanses and heals. Actually, ang asin ay ginagamit as part of the medicine. Okay? Kaya yung asin ay importante kayo. Why? It gives healing. Okay? It cleanses. Okay? So sa ito pa, in connection sa HIV and AIDS, kani sa channels of hope, okay? Makatabang ta to restore the relationship. Okay? Kasi unya, may isgutan nato about HIV and AIDS, kung unsa ani, okay? Na which is kani mga tao ay kinahanglan og kanabang maibalik ang relasyon nila sa family, sa mga higala, sa community, and the same time sa Ginoo. Okay? Nakita ay gitawag ng mga salt, dapat kana ang ato sad kasing-kasing. And also, magbring ta sa ilaha ng isang klase ng kanabang healing sa ilahang emotional stress. Okay? And feelings. Nakita ay mahimong instrumento as asin dinhi sa atong komunidad. Ingnan nimo imong katapat, asin jud ka. Okay?
Because that is the calling that gave us by the Lord Jesus Christ. And next na makita nato diha, lie. Okay? Kahayag. Okay? When we talk about kahayag, okay? Kani gisulti sa Ginoong Jesucristo sa iyahang mga gitun-an, sa iyahang mga disciple, which is makaingon ta, ay para naman tingali sa ilaha ato. Siguro sila ang kahayag, kami murag dili ni kahayag. But I tell you, brothers and sisters, sa gingon sa Ginoong Jesucristo sa iyahang mga disciple, the same word ang iyahang gisulti sa ato karon, that we are the light. Okay? Kahayag jud ta. Ingnan nimo imong katapad, kahayag jud ka. Okay? So, when we talk about kahayag, it removes darkness. Kapag naay kahayag, mawagtag ang kangitngit. Okay? Nakuha pa na to. Okay? Kaya ikaw, no, na pirming naa sa kangitngit at ganahan ka sa kangitit, piliun nimo ang kahayag. Because if you are in the light, okay, mawagtag ang kangitngit. And because the Lord Jesus Christ is the light, I tell you, ang Ginoo muuban kanimo. Okay? In connection sa HIV and AIDS, sa atong hisgutan karong buntaga, okay? It removes darkness. Ang kahulugan niya, provide correct and comprehensive information. Mauna sa atong himuon karon, no, karon pagkahuman ani, na atay mga information, correct information, which is pwede natong i-share sa uban as a light. Okay? At sumunod nato makita diha, remove darkness, show compassion and care. Kung masabtan nato aning kaning klase ng problema sa atong komunidad, kaning mga tawhana na sila naa sa gibati na ani, okay? Makita nato na dili sila kanabang sa Tagalog pa pandidirihan, kundi ato silang i-care, ato silang tabangan. Okay? Kana jud ang kahulugan, usa sa kahulugan sa light. And next is light, ang iyahang characteristic is guide, to guide. Okay? When we talk about guide, make it easy to see the way. Okay? Yung bang makita nila ang saktong dalan, kung unsa ang kinahanglan buhaton. Isa kani mga tawhana living with HIV virus is kanang mga tao is makita nila na do not di ay hope, okay? At nakikita sa ato kung unsa ang dapat natong buhaton. And also counseling to understand. Okay? Katong niya ginag-meeting me, isa sa mga naisgutan namo is about counseling. You know, mga matanon, isa sa mga skill of counseling is yung kamo ka maminaw. Okay? Kasi kasagaran, ang uban, okay, sige lang, yaw-yaw, sige open ang ilang bakbak, di sila kamao maminaw. Which is ang mga taong naay problema, ang ilahang gipangita is yung naay maminaw sa ilaha. Okay? Kaya hingnan mo yung katapad, maminaw jud ka. Okay? Pigpiga ang iyang nabaga, hingnan mo, paminaw. Okay? We need to listen and give counsel to them. Kaya kaning mga tawhana na nanginahanglan jud og tabang. Sila yung mga tao na naa sila gibati, which is may depression sa ilang kasing-kasing. But there is a people that called by God, they are called salt and light, which is atong pinakikita karon kung usa ang atong role karon sa atong community. And also makita nato diha that through light it builds friendship and relationship. Okay? Kanang friendship na to. Actually, when we talk about friendship, ang pinaka-bansayan ng classic friendship is ang Ginoong Jesucristo. Okay? Ang iyang pamahagi is kanang higala ta, bisag kinsa ka, higala jud ta. Okay? And that is right attitude toward the people. Like the Lord Jesus Christ, no, naatay kanang klase ng building friendship para sa uban. And also, ang isa sa mga karakteristik pa sa light is yung warmth. Na ang kahulugan niya is compassionate, caring, involvement. Kinahanglan di ay, as a light, kinahanglan na atay pagabuhaton. Kinahanglan mo involve yun ta. Okay? Pareha sa atong komunidad karon. Okay? Na atay mga balita, okay? Na madungog, na atay mga text na mabasa, na which is makaingon ta, nga naman, masaya na itabo. Nga naman gibuhat, anak. Kuyaw kaayo, anak. Pero ang pangutana is, unsay gibuhat nimo? Unsay involvement nimo?
na aba kay gihimo, na which is, kung unsay mahitabo sa atong komunidad, apektado man kita. Right? Di ba? Okay? Hindi naman kung sila mapreso at makahimo ana ng sala, is wala lang ta. It gives an impact sa atong community which is apektado ang tanan. And not only kita, but also for the next generation na makikita nila, kani di ay ang mga batan-on sa una, kani ang ilahang gibuhat, kani ang ilahang gibilin para kanamo. Okay? So kinahanglan jud mo involve jud ta, no? Na ay compassionate and caring involvement, and also practical act of love. Okay? And also food, clothing, shelter, and transport. Kani siya na akong gisulti is, kani siya is kanang in the context of kanang people living with HIV, which is kinahanglan nila yun aning klase ng pagtagad. Okay? And I have a 3 question for you, and gusto kong ipangutana at tubagon ninyo, okay? Which is as a reflection sa inyong kaugalingon. Number 1 is, what would a community without light and salt be like? Gusto daw ka ng itsura ng isang komunidad na walay salt and light. Gubot, di ba? Gubot yun. And next question is this: how would the lack of salt and light affect the quality of life in the community? Ang quality daw ng life kung walay light, walay salt and light, unsay quality ani ng life? Di ba wala? Okay? So kinahanglan jud og light, kinahanglan jud og salt. And number 3 question is this: what would the world be like is Christian cease to be salt and light? Okay? So, unsa daw ang mahitabo sa atong kalibutan kung ang mga Kristohanon kita, okay, ay dili mo involved at i-resist nato na mahimong salt and light. Unsa kaha mahitabo sa atong kalibutan? Walay preserve, dili ma-preserve, okay? Ang atong kalibutan, dili sad siya matawag nato na lami ang kinabuhi. Walay war, walay light, okay? Walang removing of darkness kung walay salt and light. Kaya importante yun ang salt and light sa kalibutan. And that is our calling. Ingnan mo yung mga katapad, that is your calling. Okay? That is your calling, sir. Our calling is to become salt and light. And next nato makita diha that this question na akong gisulti sa inyo is very serious kaayo na gisulti sa Ginoong Jesucristo sa Matthew 5:13-16. Now which is, salt that has lost its taste is to be thrown out and trampled under foot. Ingon niya sa Ginoong Jesucristo, ang asin kuno na walay parat, okay, kung sa'y buhaton, ilabay yun siya, tamak-tamakan yun siya. Why? Kasi wala siya'y kwenta. Wala siya'y gamit. Nakuha ba? Okay? Wala'y lasa. Okay? Bisag asin pala siya, mga tawag na asin. Kung wala'y taste, o wala'y parat, o dili parat, tabang yun siya, bisag asin siya, wala siya'y gamit. Okay? Kasi buhatan na, tama ka siya, ilabay yun siya. Okay? And this is the thing and truth na gusto natin makita karon. Ikaw o ako, as a salt, kinahanglan doon na tayo buhaton. Nakuha ba? Ingnan mo yung katapat, bigbigan ang iyang kabaga, kinahanglan doon na kayo buhaton sa atong komunidad. Okay? Kinahanglan ma-involve ka. Okay? So which is kato ang giingon sa Ginoo. No, as a salt, you need to be involved. Okay? Kinahanglan na kay buhaton. Dili lang lingkod-lingkod diha at naguwag sa atong presidente kung unsa ang iyang programa. But as a salt, dapat mubarugta at muhimo ta ng lakang para sa kalambuan sa atong komunidad. Nasabtan? Okay? And next natong makita diha sa gingon sa Ginoong Jesucristo in verse 13. Light is not to be put under the bushel basket. It should give light to all the house. Meaning, ang kahayag ay dili siya tabunan, kundi ibutang siya sa tunga para mahayagan ng tanan. And that is our calling. Okay?
na kita mahimong kahayag. Kahayag una sa atong family, kahayag sa atong silingan, kahayag sa atong komunidad, kahayag sa atong nasod. Okay? Nakuha ba? Okay? Tingnan mo yung katapad. Once again, kahayag jud God. Why? Because the word of the Lord Jesus Christ tells us, okay? Ingon niya, then all may see your good works and give glory to your Father in heaven. Okay? Na gusto sa Ginoo na kani ang mahitabo sa ato. Na ang tanan natong pagabuhaton makapahimuot sa atong Dios na naa sa langit. Okay? Mahimuot ang atong Amahan na naa sa langit sa tanan natong mga pagabuhaton. Okay? Mangutana ka sa imong katapad karon. Ang imo bang mga gibuhat nakapahimuot sa Dios? Sige, pangutan-an nimo imong katapad. Ang imo bang mga gibuhat kay nakapahimuot sa Dios? Okay? Why? Because as soul and life, dapat ang heart nato, ang mind nato ay nakatutok sa Ginoo, na which is ang desire nato, ang panganday nato to glorify Him, to honor Him, to please Him. Mahimay siya, malipay siya sa atong mga gibuhat. And you know, brothers and sisters, kapag nahimuot, okay, ang Amahan na naa sa langit, blessing will flow. Di ba? Sa atong Amahan, although na ang atong Amahan dili sa yuta, dili man perfecto, pero kapag nalipay sila, isag wala pa kanisulti. Kinahanglan nimo ng kalsones, kinahanglan nimo ng cellphone, kinahanglan nimo ng t-shirt, wa pa kanisulti. Basta mahimuot ang imong Amahan, buhat ang yuta na. Okay? Di ba? Okay? Correct? Okay? Kasi isad sa atong Amahan na naa sa langit, kapag na-please siya sa atong gibuhat, especially sa atong gibuhat in connection sa HIV and AIDS, sa atong pagkabuhaton karon, once na ma-involve ta o mo-involve ta ani at gihimo nato na kabawin ta ani, I tell you brothers and sisters, ang Ginoo mahimuot sa inyong pagkabuhaton, mahimuot sa inyong kinabuhi. And kana siya ang Ginoo karon ang maghimo sa tanan. Okay, as a conclusion, no, akong i-end aning word, Christian cannot but be involved in HIV and AIDS pandemic. Dapat daw kita ma-involve yun sa aning klase ng HIV and AIDS pandemic. And the challenge is to be salt and light in our community. Not ugma, not next year, but today. Ingnanin mo yung katapad, today. Okay? Ingnanin mo ang nasa layo mo, karon. Okay? Karon dapat ma-involve at ihatag nato ang atong pagkabuhaton in this kind of kanang campaign para sa atong mga kaigsuunan, which is hindi nato sila kaila, but we have this heart. From the calling of the Lord Jesus Christ to us, we are salt and light in this world. Mayong buntag sa tanan. Ano ang HIV? Ang Human Immunodeficiency Virus ay isang klase ng lentivirus na kung saan nade-develop ito at nagiging acquired immunodeficiency syndrome. Ang AIDS ay isang kondisyon kung saan inaatake nito ang immune system ng isang tao. Kapag ang immune system mo na ang tinamaan, mas may tsansa ka na tamaan ng iba't ibang life-threatening disease tulad ng cancer. Sa ngayon, wala pang gamot para labanan ng HIV at AIDS. May mga supplement na pwedeng inumin ng sinumang may HIV para patatagin ang kanyang pangangatawan at resistensya nito. Ayon sa datos ng Department of Health, unti-unting inaatake ng HIV ang immune system sa katawan. Pero, paano mo ba malalaman kung may HIV ka na? Madalas, hindi mo mapapansin na na-infect ka na pala ng nasabing virus dahil wala naman itong simptomas.
Nakukuha ang HIV sa pakikipagtalik sa kung sino-sino o yung mga taong may HIV na pala, hindi paggamit ng proteksyon pag nakikipag-sex, at yung mga drug addict na mahilig makigamit ng mga karayom sa pagtuturok nila ng iligal na droga sa kanilang katawan. Taliwas sa kaalaman ng nakararami, hindi dahil uminom ka ng antibiotics o naghugas ng inyong maselang bahagi ng katawan pagkatapos makipag-sex ay safe ka na sa HIV. Hindi rin naman totoo na kapag nakipaghalikan ka sa taong may AIDS ay magkaka-HIV ka na rin. Maaari lang magka-HIV sa pamamaraan ng halik kung balde-balding laway na ang napunta sa iyo habang kayo naghahalikan. O kaya naman, may sugat sa bibig ang iyong kahalikan. Sa ating bansa, ang mga pampubliko at private hospitals, clinics ay nagfa-facilitate na ng sexually transmitted infection testing. Si Dolzura Cortez ang kauna-unahang Pilipino na naging vocal na siya ay may sakit na AIDS. Ang kanyang kwento ay naging pelikula pa nga, kung saan si Vilma Santos pa ang gumanap bilang Dolzura. Sino ang makakalimot kay Sarah Jane Salazar? Naging pelikula rin ang kanyang buhay. Pero si Sarah Jane ang naging mukha ng HIV at AIDS sa Pilipinas. Hindi siya natakot na ipagsabi ang kanyang karanasan. GRO ang naging trabaho ni Sarah Jane at doon siya na-infect ng nasabing disease. May nakalive-in din siya na menor de edad at sila ay nagkaroon ng 2 anak. Noong taong 2000, namatay si Sarah Jane sa komplikasyon. Ang kanyang 2 anak naman ay nagnegatibo sa HIV. Isa rin si Wango Galiaga na nagbigay sa atin ng kamulatan na kailangan pa rin nating mabuhay kahit alam mong may HIV o AIDS ka na. Si Wango ay galing sa marangyang pamilya at dahil sa kanyang sexual orientation, doon niya nakuha ang sakit na HIV. Para sa Alam Pa News, RH49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita. 24 ako noon eh. 30 years old. 32 years old. 3 years na. Nakuha ko to sa husband kong seaman. HIV positive ako. Naaksidente siya sa barko noon. Nung na-hospital siya, natuklasan na may opportunistic infection siya. Kaya, tinest ang dugo niya. Doon, nalaman na HIV positive siya. Malamang, nakuha niya sa pakipagtalik sa ibang babae sa labas ng bansa. Medyo wild ako noon eh. Kaya lahat, tinatry ko. Akala ko, di ako mapapahamak. Alam ng pamilya at mga kaibigan ko. And they're very supportive. Sobrang nalungkot sila kasi nasa hospital ako noon. Dahil yung first ARV treatment ko, hindi ako hiyang. Ngayon, na-hospitalize ako. And then, yung brother ko, umiyak talaga. Alam mo yung iyak na parang may namatay? First stage pa lang ako, nakakuha na ako ng libreng gamot galing sa DOH. Pero minsan, pag may bayad na yung gamot, di na lang ako kumukuha. Maski mga bata pa sila, ang mga anak na namin na nag-aalaga sa amin, sinisigurado nila na regular ang pag-inom namin ng mga gamot. Sabi nga ng anak ko, gusto niya maging doktor para matulungan niya kami ng papa niya. Simula nung inamin ko na may HIV ako, wala naman ako naranasan na kahit na anong diskriminasyon. May mga funny questions like, nagkakagusto pa ba sa'yo or hanggang kailan ka na mabubuhay? I just think they're funny. But I never felt na may diskriminasyon. Yun yung difference ko sa iba. Malakas yung loob ko na aminin ang aking kalagayan. HIV should stop with me. I have a regular partner now, so I'm using protection. Before, when I go out, I usually inform them of my situation. Decision na nila yun. Sana magbigay pa ang gobyerno ng mas malaking tulong pinansyal sa mga taong kagaya namin. Sana magsulong pa ng mga programa para maiwasan ang paglaganap ng HIV. Dapat hindi kami nilalayo ng mga tao. Sana, walang panghusga mula sa simbahan. Sa buong buhay ko, isa lang naman naging partner ko. Pero, ito ako ngayon, may HIV na. Pwede kasing dapuan ang kahit sino ng sakit na ito. Dapat maintindihan ng mga tao na hindi dapat katakutan ng mga taong may HIV. Lahat tayo, responsibilidad natin na alagaan ang ating mga katawan.
Dapat protektado tayo palagi. Dapat pag-aralan natin kung ano ang HIV, paano ito maiiwasan, paano ito mapipigilan, and we should not be afraid to talk about it. Isa raw ang Pilipinas sa 7 mga bansa sa buong mundo na tumataas ang bilang ng mga may HIV. Ayon po yan sa Department of Health. Nakausap ng GMA News ang longest living HIV carrier since birth. GMA News investigates ang mga batang nahawaan ng sakit na ito ng kanilang ina. May report si Cara David. Himala kung ituring ng kanyang ina si Ana, di niya tunay na pangalan. Ipinanganak kasing may sakit sa dugo ang ngayon 7 taong gulang ng bata. Miracle baby yung baby ko kasi nga butot balat na rin siya noon nung tinakbo ko na siya ng hospital. Pero higit pa sa anemia, nadiskubre rin ng mga doktor na nananalaytay sa dugo ni Ana ang Human Immunodeficiency Virus o HIV, ang kinatatakutang virus na sanhi ng nakamamatay na AIDS. Nalaman namin na yung asawa ko yung ka-blood type niya. In-screen na kung pwedeng mag-donate ng dugo. Doon ko nalaman na meron kaming 3. Noong 2005, tuluyan ng iginupo ng AIDS ang ama ni Ana. Siya at ang kanyang ina patuloy na lumalaban. 1984 na diskubre ang unang kaso ng HIV infection sa Pilipinas. Mula noon, umabot na sa mahigit 6,000 ang naitatalang HIV positive, kabilang na si Ana at ang kanyang ina. Pero ang lubhang nakakabahala, kalahati sa kabuuang bilang ng HIV carrier sa bansa sa nakalipas na 4 na taon lamang naitala. Hindi lahat ng merong HIV ay nare-report. Hindi naman lahat alam na meron silang HIV. Sa huling ulat ng Joint United Nations Program on HIV/AIDS, kabilang ang Pilipinas sa tanging 7 bansa sa buong mundo na lubhang mabilis ang pagdami ng mga bagong kaso ng HIV. Since mababa yung reach, mababa yung knowledge, mataas yung mga risky practices. At yung nare-reach natin, just a small portion of the population. Mula 2001 hanggang 2009, umakyat sa 25% ang bilang ng mga bagong kaso ng HIV sa Pilipinas. Samantalang 56 na bansa ang nagulat na ng pagtigil ng pagkalat ng HIV virus, kundi man may malaking pagbaba na sa bilang ng mga panibagong kaso ng HIV. We are seeing also now and starting to increase yung mga kaso ng mga nanay na nai-infect plus yung kanilang anak. Sa opisyal na tala, di bababa sa 52 bata sa Pilipinas ang ipinanganak na may HIV. 4 na sa kanila ang nagka-AIDS at namatay, habang 5 na lang sa 13 nanay na nagkaroon ng AIDS ang nabubuhay. Ang Extended Child Care Center sa San Lazaro Hospital ang nag-iisang pasilidad sa bansa na umaakay sa mga batang may HIV. Sa pamamagitan ng mga antiretroviral drug o gamot kontra HIV, nadudugtungan nila ang buhay ng mga bata sa kanilang pangangalaga. Katuwang ng ospital sa pag-aaruga sa mga bata ang Precious Jewels Ministry. Here in the Philippines, we have very limited resources, so continuous access is very important. Si JC, 9 na taong gulang nang natuklasang may HIV. Kung hindi siya nabiyayaan ng tuloy-tuloy na gamutan, maaaring namatay na si JC sa loob lamang ng 2 taon. So now he's a healthy 21-year-old. The longest living child, infected from birth, originally in the Philippines, but now for the whole world. Pero dahil wala pang naiimbentong lunas, habang buhay nang iinom ang mga HIV positive ng antiretroviral drug na nagkakahalaga mula 6,800 pesos hanggang 25,000 pesos kada taon. The government can help get the latest HIV medication and make it available not only to those who have the money but to everyone that needs it. Pero higit sa mga gamot, kinakailangan ngayon ng mga konkretong solusyon at aksyon para mabawasan kundi man tuluyang maampat ang pagkalat ng HIV. This time, it's beyond reminding our policymakers. It's now urging them for an urgent action to address the issue of HIV. Cara David, GMA News. May mabagsik na strain ang HIV na tuluyang nauuwi sa AIDS sa loob lamang ng 3 taon.
Kaya ang Department of Health pinag-iingat ang publiko. Nakatutok si Trisha Zafra. Kahit sa Cuba natuklasan ang di umano'y mas mabagsik na bagong strain ng Human Immunodeficiency Virus o HIV, ang Department of Health pinag-iingat ang publiko. Meron ka rin namang function ng migration ng mga taong infected ng HIV. So, hindi natin alam, yung Cuba, magiging open country din siya eventually. Ayon sa DOH, karaniwang 7 taon ang binibilang bago tuluyang ma-develop ang HIV sa AIDS. Pero ang bagong strain na tinawag na CRF19, 3 taon lang daw igugupo na sa AIDS ang taong HIV positive. Nadiskubre ang strain sa pag-aaral ng isang professor sa Belgium-based Leuven University, kasama ang iba pang international researchers sa Cuba. Kinumpara nila ang blood samples ng mga HIV patient na kailan lang na-diagnose ng AIDS sa dugo naman ng mga pasyenteng matagal bago nagka-AIDS. Ang resulta, natuklasang kahit parehong may AIDS ang dalawang grupong kinumpara, magkaiba ang itsura ng mga virus sa kanilang dugo. Dito natukoy ang mas mabagsik na strain sa mga kailan lang na-diagnose ng AIDS. Yun talaga ang physical attribute or physical characteristic ng HIV. Almost every day, nagbabago po siya ng itsura. Oo, nagbabago siya ng itsura kaya nga hindi nakakapag-develop ng bakuna laban sa kanya. Kaya kung may suspetsya, mahalagang makapagpatingin agad. Si Lito, hindi niya tunay na pangalan, 16 na taon nang may HIV. Nabubuhay siya ng normal dahil daw sa antiretroviral o ARV drugs na libreng sinusupply ng DOH. Sa mundo yan, as long as you are taking ARV religiously, morning, afternoon, talagang a lifetime ito ha. Yan, you will die at old age. 8,000 HIV positive sa Pilipinas ang sinusuplayan ng gamot ng DOH. Pero noong nakaraang taon, ilang batches ng gamot ang na-delay ang paglabas mula sa Bureau of Customs dahil hindi agad nabayaran ang tax. Pero hindi naman daw ito nakaapekto sa kanilang supply ayon kay Lito. Noong isang taon, nakapagtala ang DOH ng mahigit 6,000 bagong kaso ng HIV. 543 cases dito ay nauwi sa AIDS, 188 ang namatay. Mula 1984, mahigit 22,000 na ang naitalang kaso ng HIV sa Pilipinas. 1,118 na ang namamatay. Tingin ng DOH, may 12,000 Pilipino pa ang positibo na wala pa sa kanilang tala. Wala pang 15 taong gulang ang pinakabata na maaaring karamihan ay biktima raw ng pang-aabuso. Payo ng DOH, maging tapat sa asawa, gumamit ng proteksyon sa pakikipagtalik at huwag gumamit ng maruming hiringgilya sa pag-iiniksyon. Trisha Zafra, Nakatutok, 24 Oras. 13 Pilipino ang nahahawa sa Human Immunodeficiency Virus o HIV kada araw. Ayon sa Department of Health po yan, nakababahala na rin na pabata ang mga nagiging biktima. Nakatutok si Marisol Abturaman. Taong 2011 nang maospital ang lalaking itatago natin sa pangalang Posy Pinoy dahil sa pneumonia. 10 araw daw siyang nakaratay noon, pero pakiramdam ni Posy Pinoy, hindi siya gumagaling. Sabi ng doktor ko, nung pulmo doktor ko, na hindi usually pangkaraniwan na nangyayari sa ordinary, lalo na doon sa malakas yung immune system. Matapos masuri, laking gulat niya na ang iniindang sakit ay isa na palang malubhang karamdaman. Tinamaan na pala siya ng Human Immunodeficiency Virus o HIV. Ang masaklap, huli na itong na-detect, kaya tuluyan nang nauwi sa Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS. I cried, no? So parang, syempre nandun yung pagsisisi, bakit ako? Bakit sa akin tumama? So alam ko, sabi ko, edukado naman ako. Agad daw niya itong sinabi sa kanyang mga magulang na positibong tinanggap ang kanyang kalagayan. Kaya simula noon, wala raw sinayang na panahon si Posy Pinoy kundi ang palakasin ang sarili. Maliban sa healthy lifestyle, ang mga gamot na ito raw ang nagpapahaba ng kanyang buhay. Kaya naman kahit nasaan man siya, lagi niyang bitbit ang kanyang antiretroviral drugs. Si Posy Pinoy ay isa lamang sa halos 15,000 Pilipino na tinamaan ng HIV at naitala ng mga otoridad simula noong 1984. Ayon sa DOH, simula 2007, labis na nakababahala ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga Pilipino na nagkakaroon ng HIV. Sa katunayan, sa taya ng DOH ngayon, 13 Pinoy ang nahahawa ng HIV kada araw.
Ang nakalulungkot pa, pabata ng pabata ang mga tinatamaan ng virus. Ayon mismo kay Dr. Annie Ditanco, AIDS specialist na simula pa 1996 ay nanggagamot na ng mga may HIV. Meron mga as young as 14. Naging very easy ang social interaction through the internet. So madali na ngayon mag-socialize ang mga tao. It's very easy to meet up, diba? And meet people. So the opportunity to engage in risky behavior. Sa huling tala ng DOH nitong Agosto, nadagdagan pa ng 382 na bagong kaso ang Pilipinong may HIV. Mas mataas ito kaysa Agosto ng nakaraang taon, pero mas mababa kaysa nitong Hulyo. Nitong Agosto, pinakamaraming naitala sa Metro Manila at sumunod ang iba pang urbanized regions. Halos 90% ng mga bagong kaso nakuha sa pamamagitan ng homosexual at bisexual contact ayon sa DOH. Hindi rin daw biro ang bilang ng mga namamatay dahil sa nasabing sakit dahil huli nang nagagamot. Nito nga lang daw January hanggang Agosto, 180 na ang namamatay dahil sa HIV. Hindi pa raw dito kasama ang mga hindi na i-report sa DOH. Palagay mo, ikaw ay may mga behavior na maaari kang nagkaroon ng HIV. Halimbawa, ikaw ay nakikipagtalik sa kung kani-kanino, no? Marami kang nagiging sex partner, casual sex, or yung partner sa palagay mo ay maraming nang naging kapartner din, maaaring na-expose ka sa HIV. So magpa-test ka na kahit wala ka pang symptom. Makatutulong din daw ang paglapit sa mga grupo na gumagabay sa mga taong may HIV, gaya na lamang ng grupo ni Posy Pinoy na nagme-maintain ng website na hivphilippines.com para sa suporta sa mga taong may HIV. Pero syempre, wala pa rin daw tatalo sa responsableng pakikipagrelasyon at respeto sa sarili. Marisol Abduraman, Nakatuto, 24 Oras. Okay, doon ako interviewon karon nga gikan sa CTU Moalboal Campus usa ka officer sa ROTC og usa ka participant pod sa HIV and AIDS nga orientation nga among gipahigayon dinhi sa CTU Moalboal. Ma'am, pwede mo ipili imong kaugalingon? Yes, thank you, sir. Okay, hi everyone. Ako di ay si Jenna R. Ariglado, usa ka officer, ROTC officer diri sa CTU Moalboal Campus. O karon dako kay akong pasalamat sa Channels of Hope nga nag-conduct sila og symposium about HIV and AIDS. Og dako kay akong pasalamat tungod ani nga nahibaw-an ako ang mga symptoms, ang ilahanan nga naay AIDS, ang AIDS or HIV ang usa ka tawo, ug ako sa nahibaw-an kung unsaon ni siya pag-prevent nga dili siya unta mukatap or mudaghan, ug nahibaw-an sad nako nga mas prone jud ning HIV or AIDS sa mga youth kay tungod lagi nga kaning mga batan-on init base sa akong na learn sa mong lecture karon. Ug ako sang na-learn nga ang mga tao nga may AIDS dili unta nato dapat nga talikdan o discriminate, kundi kailangan nato sila nga panggaon og i-treat nga kanang dili sila kawalan or dili siya ingon nga abi kay na sila nang asakit ato na silang ipangwakli kay wala ni sila gamit diri sa komunidad, kung dili ato silang tagaan og pag-asa nga mabuhi, matambalan pa sila o makapadayon pa sila sa ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Okay, daghang salamat ma'am. Okay, maayong gabi ato ang interviewon karon ang usa ka advocate pod sa HIV and AIDS nga advocacy ikan sa Manila. Ma'am, unsay pangalan nimo ma'am? I'm Professor Nancy B. Hadulco from Quezon City and the former Dean of La Concepcion College, former Director of Talisay City College here in Cebu. Okay, ma'am, ano po yung advice niyo sa mga taong naka-encounter po ng mga HIV and AIDS cases related na ano po yung na-advise sa kanila? Sa mga magulang, kung alam ninyo na ang mga anak ninyo ay may kabarkada na pwede ba? Tingnan naman ninyo kung saan nagpupunta anak nyo. Kung kung sino-sino makasama nila. And then, huwag niyong pabayaan ang anak ninyo. Huwag kayong mahiya kung nakakakita na kayo na may sintomas silang ganon. Pumunta kayo sa mga health centers kasi meron naman tayong confidentiality agreement.
Yung nangyari kay Sarah sa Cotabato, hindi naman kailangan na mahiya ka, especially the parents. Unahin nyo ang mga anak ninyo na mawag mabarkada sa mga taong alam na ninyo na merong hindi magandang bisyo. At isa pa, huwag kayong maniwala na nakakahawa ang HIV/AIDS. Hindi nakakahawa. Na ganun-ganun ang kabilis na makahawa ka. Alam ninyo yan kung ano ang nakakahawa. Pagka nakaano ng mga injection na nagamit din ng mga taong may HIV/AIDS. So, cooperate with your rural health doctors. Hindi dapat itago, hindi dapat ikahiya. May karapatan kayong mabuhay ng marangal at makakatulong pa kayo sa sambayanan. Okay, maraming salamat po, ma'am. Mao kato ang atong interview gikan sa atong advocate po sa HIV and AIDS gikan sa Manila. So ito pangalan usab niyo, ma'am? Nancy V. Hadurco. Okay, daghang salamat, ma'am, for your very nice advice for the people. Mao kato ang mga informasyon nga angay natong masayran og ang alang sa dugang pang mga kasayuran mitungod niining maong issue kalabot sa HIV and AIDS. Mahimo kamong mga pangutana kanako sa ako ang numero 0932 321 6813. So ako usa ka advocate nga nagpalapnag sa mensahe sa paglaom may tungod niining kaso sa HIV and AIDS nga daghan pag informasyon nga dapat masabtan o maedukar ang mga tao may kalabutan niini tungod kay dili kini siya basta-basta nga isyong taken for granted lamang sa mga katawan tungod kay daghan pong mga tao nga na problema tungod aning maong balatian o mga sakit. O kung gusto mong mo-contact og dugang pang information mga reliable sources, mahimo pod mong mo-contact sa World Vision Development Foundation og naampo ko contact number diri nga akong isulti kay akong i-on air dinhi sa kahanginan ang mga contact person, mga doktor gini nga diha sa Vicente Soto Memorial Medical Center na diha ang atong treatment hub para sa mga HIV positive. O mo ni ang ilang mga contact numbers kang Dr. Gerardo M. Aquino, Chief of Hospital, ug kang Dr. Regina Melodia, HIV/AIDS Core Team Leader na sila mahimutang sa B. Rodriguez, Cebu City. Mo kini ang ilang contact number 253-9882. Akong balikon 253-9882. Ang usa 253-9982. Okay? So napagid 253-7564. 253-7564 napagid 253-2592 og sa ilang mobile number or cellphone number 0917-347-3658. Akong balikon 0917-347-3658. O kang Dr. Ilya Tak-an, ang Social Hygiene Clinic Physician nga naanimutang sa General Maximiliano Street, Cebu City. Ang iyang mobile number 0917-329-1663. Ang balikon kang Dr. Ilya Tak-an, ang Social Hygiene Clinic Physician na anahimutang siya sa General Maximiliano Street, Cebu City. Yung number 0917-329-1663. Okay. So sa Cebu City nga mga number usab sa Social Hygiene Clinic pwede sa inyong makontak ang 0923-515-1859. Ako malikon 0923-515-1859. O ang usa 0923-894-9383. O ang DOH or
Department of Health, Cebu City, 260-5517. So, muna ang contact number sa DOH sa Cebu City, 260-5517. So, mga igala, kung doon na may mga silingan o doon na may mga kaila, mga parente o ikaw mo mismo doon na kay medyo nagduda ka sa imong kaugalingon nga basig doon na ba kay HIV, so pwede kang magpa-testing o maka-assure ang mga doctors ana nga confidential ang maong result kung magka-positive man gani. O ayaw mo kaulaw kung gusto mo og dugang counseling in case nga naka-positive mo sa inyong nagka-positive sa HIV, duol lang mo sa mga counselors diri sa amo ang dapit. Doon na yung mga counselors nga nag-counsel may tungod sa pag hisgot may kalabot anang HIV and AIDS nga issue or situation or problem. So ayo mo kaulaw dool mo kontak sa mga key persons, labi na sa mga doctors o namo pod nga mga pastors willing pod mi mo hatag kaninyo og counseling nga libre, wala gina siya bayad, no? Og alang sa ako ang panapos nga mensahe para sa tanan na mga kaigalaan is what can you do to protect yourself from HIV infection? Una, abstinence. Abstinence is the best way to protect yourself against HIV infection. The safest way is not to have sex. The longer young people can wait before they have sex, the less their chances of becoming HIV positive. Sex is God's gift for married couples as designed by God. Number 2, mutual faithfulness. Between married couples, kung minyo na, so dapat faithful ang matag-usa. It is the best way of protecting yourself against HIV and other sexually transmitted diseases. Number 3, do not use drugs, especially injecting drugs, and do not share needles to avoid HIV infection. Remember, anybody can get infected with HIV, but nobody has to get infected. In most cases, HIV is 100% preventable. So, manag-ingon nga to prevent, mas maayo ka na siya kaysa pag-cure. O ito inunduman nga ang HIV, wala pa siya cure, treatment pa lang. So, as a matter of remembrance o kaning paghinumdom, no, please remember this SAVE. This is a prevention strategies. S is for safer practices, and A is access to treatment, and V voluntary testing, and E empowerment. So kinahanglan mga gala nga ang matugusa kung doon na may mga problema, ayaw mo kaulaw dool sa mga katawhan nga willing mo hatag og support og tabang, dili lang sa financial kundi labi na sa social or mental or sa inyong kaugalingon, labi na sa spiritual. Kami mga pastors or bisan ang inyong mga priest, pwede sad ninyong duulan para magpa-counsel mo o ayaw mo kaulaw, no? O alang sa duwang informasyon, ayaw mo og kalimot, pwede sa ninyo ma-download kining maong episode para makuha gininyo tanan ang detalye sa mga numbers diha sa akong giyaw-yaw na kaganina. So kung doon na may mga kaigalaan, nga doon na mga problema mitong niana, just refer to these doctors, refer to us, the Channels of Hope team, o pwede yung kayo ninyong ma-share unsay dapat ninyong i-share with confidentiality sa amoa, no? O salamat sa mga taga DOH nga nag-coordinate pod sa amoa nga mga Channels of Hope team with partnership sa World Vision Development Foundation. O alang sa tanong mga suking tigpaminaw din sa Radyo Kahimsog, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong Kuya Jay sa kahanginan
kini ang tambag sa paglamdag. Hinaot ko nga doon na mo yung napopo nga mga informasyon karong gabi una sa ato ang episode o hantod sa sunod higayon sa mga takna og istasyon dinhi sa ato ang programa ang tambag sa paglamdag. Kini anyong Kuya Jay sa kahanginan ang ingon nga diha sa Dios kita adunay paglaom. God bless you and good night and bye-bye. Inyong nadungog ang tambag sa paglamdag uban ni General Tudlas. Ang tut sa sunod ngayon sa samang takna, dini lamang